Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Sa karagdagan pa nating mga balita, sa araw na ito ng Martes, pakinggan muna natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng Spirit FM, CMN, Baler, Aurora. CNN Live Nationwide. Ray Fernando, magandang araw sa iyo. Magandang araw Ariel, magandang araw Pilipinas. Hindi na nakapalag sa mga umarestong otoridad ang isang tattoo artist na tulak ng ipinagbabawal na droga sa isinagawang drug buy-bust operation kamakailan sa barangay Pingit, Baler, Aurora. Ang sospek ay nakilalang si Vincent Paulo Atayde, Ibihasa, 21 taong gulang, binata, residente ng Sitio Dike, barangay Pingit, Baler, Aurora. Sa inilabas na report ng Baler Municipal Police Station na pinamumunuan ni Police Major Dennis Arbal Buena, Chief of Police ng naturang himpilan, nagsagawa ng drug buy-bust operation ng kanyang mga tauhan na pinangunahan ni Police Lieutenant Renemar T. Montes, Deputy Chief of Police, sa koordinasyon na rin sa PDEA Regional Office 3. Sa naturang operasyon, nagpanggap na pusher buyer ang isang ahente ng pulis at nakabili ito sa suspect ng isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Sa isinagawang pagkapkap, na-recover pa sa posisyon ng suspect ang isa pang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman din ng hinihinalang shabu at 2 piraso ng 500 peso bill na siya namang ginamit na mark money, at ito'y mayroong serial number PD 595965 at GC 15615. Nakumpiska rin ang isang Suzuki Rider R150 na kulay itim at blue na ginagamit ng suspect na pandeliver ng illegal na droga. Ang imbentaryo sa mga nakumpiskang bagay ay isinagawa sa lugar kung saan nahuli ang suspect, at ito ay sa harap ng mga saksi mula sa media at ng mga kagawad ng barangay. Ang suspect ay isinailalim sa kustudiya ng Baler Municipal Police Station at ito ay isinailalim na rin sa medical examination. Sinampahan na ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 at kahapon ng umaga ay isinailalim na rin ito sa inquest proceeding. Mula dito sa DCJO, Spirit FM, CMN Baler, Aurora, ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas. CNN Live Nationwide. Maraming salamat, Ray Fernando, mula po naman sa Spirit FM, CMN, Baler, Aurora.